Hello mga ka-ex-Pinoy, isi-share ko sa inyo ang video na to kung saan nag-fill ako ng oil sa compressor gamit ang vacuum pump. Kung makikita nyo guys, gumagamit ako ng vacuum pump paghikop sa oil papunta sa crankcase ng compressor. Sana guys may nakuha kayong idea sa video na to. Salamat guys.